So, alright guys, welcome back to my channel. This is Rhenkaryma. So, for today's video guys, sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga bawal na gawin pagkatapos manganak. So, kailangan sundin natin to para hindi tayo mabinat. So, yung iba iniisip nila na kasabihan lang yun ng mga matatanda. Pero guys, kailangan sumunod tayo. Mga mamis na bagong panganak, kailangan sumunod tayo sa mga kasabihan ng mga matatanda before, kasi sila naranasan na nila to, so tayo na mararanasan pa natin, so kailangan sila proven na nila yon, so kailangan sumunod tayo dun sa mga sinasabi nila sa atin. Wala namang mawawala kung susunod tayo, diba? Eh, kung hindi tayo susunod, tayo rin ang mahihirapan. So, based on my experience guys, sa pangalawang baby ko, nabinat ako guys, so I just want to share it with you. Hindi kasi ako sumunod nung pangalawang beses ko. Nung unang beses, hindi rin ako sumunod. Siguro hindi pa ako na tiyempohan nun. Nung pangalawa, hindi na naman ako sumunod. So, yun. Na-tiyempohan ako, nabinat ako, guys. So, first thing na kailangan mong gawin pag bagong panganak ka is magpahinga ka, guys. Huwag kang mag-superwoman na galaw-galaw and everything. Gagawin mo lahat yan. Magsisipag-sipag ka, katapos mo pala mag-anak is magagalaw-galaw ka na, gagawin mo na lahat ng gawain bahay. No guys, you should take a rest muna for just 2 weeks or 1 month. Kung kaya naman, meron naman mag-aalalay sa'yo, pwede mo naman alagaan yung baby mo. Yung baby mo muna yung atupagin mo, wag na muna yung mga gawaing bahay. So, kung wala ka talaga makatulong, konti-konti lang, wag lahat. Pwede ka naman yung ipabukas mo na lang yung iba. Huwag mong gawin lahat, diba? So, then, number 2, wag maliligo, guys. Huwag tayong maliligo kakatas ng anak. Oo, yung iba, sinasabi na kinabukas na naliligo na sila or katas din naman si Espen, naliliguan na sila. Siguro hindi pa natitiyempohan yun. So, pag naligo ka, after siguro 2 weeks or 1 week, tapos may mga kasamang dahon-dahon para hindi tayo mapasukan ng lamig o mapasukan ng hangin or masumpitan ng hangin. So, kailangan maligo tayo ng mga dahon-dahon like mga maasim na dahon like mangga, suha, kamyas, ano pa ba yun? Sampalok, mga basta maasim guys. Tapos pakuluan nyo yun, then yun yung panliligo ninyo. And then, okay lang kahit anong amoy nyo, kasi kayo lang naman ang baby mo mag-aamoy, tsaka yung asawa mo, matitiis naman niya siguro yun. So, hindi naman yun pang lifetime, diba? So, once mo lang naman gagawin yun, or twice. So, pag nakaligo ka na, okay na. And then, sa susunod na maligo ka, bawi ka na lang. So, sa susunod na ligo mo is maligamgam na tubig na lang, pwede na yun. So, wag muna yung buhay na tubig kasi baka mapasukan tayo ng mga lamig-lamig dyan. And then, number 3, wag tayong iinom na malalamig or kakain ng malamig na pagkain. Ice cream. So, ako yun, ginawa ko yun. Pagkatas ko ng anak, kumain ako ng malamig. So, yun, sinikmura ako, and then, nang lambot ako, nang hina ako, and then, nilalamig ako. So, yun yung nangyari sa akin. Kaya, dapat pala hindi tayo umiinom ng mga malalamig kasi yung bituka natin, 'di ba, pag nanganak tayo, iiba-iba yung pwesto ng mga bituka natin. So, nahihirapan pa siya na mag-ano. So, yung lamig, mag-stay lang doon. And then magkakaroon tayo ng acid, acid reflux. So, yun sasakit yung tiyan natin and then manglalambot tayo. So, ayaw naman natin mangyari yun. So, iwas muna sa malalamig. And then sa pagkain, iwas muna sa mga tulingan. Yun, number 1 yung tulingan. Huwag tayong kakain ng tulingan, and then huwag tayong kakain ng matitigas na pagkain like baboy, manok, yung mga karne-karneng manok, tsaka baboy, tsaka baka. Huwag muna tayong kakain nun. Kung hanggat maaari, kain muna tayo ng mga mabilis ma-digest ng ating sikmura. Kasi yung sikmura natin, gaya nga nasabi ko kanina is, hindi pa yan nakaayos. So, kailangan madali lang tunawin. So, yung gulay, and then yung isda. So, kain tayo ng mga isda, and then gulay. para mas mabilis ma-digest ng ating sikmura. So, ito yung, mas maganda yung mga masasabaw. Kasi, di ba, magpapa-breast milk tayo. Kung gusto natin magpa-breast milk, tapos lagi-lagi tayo ng mga malunggay. And then, mas mabilis ma-digest ng ating sikmura. And then, hindi, kahit na kumain tayo ulit ng kahit tayo ng kain, basta yung mga madadali lang malusaw na pagkain para hindi mahirapan yung ating sikmura na maglusaw ng mga pagkain natin. So, yun. And then, yung next is, huwag tayong magsusuklay-suklay. Kasi pag nagsuklay-suklay tayo, guys, baka, sabi nila, baka mapasukan ng lamig yung ulo natin. Diyan pumapasok yung sakit ng ulo, yung hindi mo maatim na sakit ng ulo. Yan. And then, huwag tayong magpupuyat. Huwag tayong magpupuyat. Kasi yun yung nakakahina ng immune system natin. Lalo na maraming nangyari sa ating katawan, mga changes. So, mula pa nung nagbuntis tayo, hanggang kasal nanganak tayo, guys, naglabas tayo ng bata. So, kailangan, hindi lang tayo yan. Labas tayo ng bata. So, kailangan ingatan natin yung sarili natin. So, kung hindi natin iningatan ng ating... So, yan. Huwag tayong magpupuyat pag-expose sa cellphone ng mas matagal. Okay lang naman mag-cellphone. Huwag lang sobrang babad. Yung mantosawa na hindi ka na umalis sa cellphone mo. So, sasakit yung mata natin. And then, mag-blurred yung paningin natin. So, iwasan natin yun, guys. And, huwag tayong magbubuhat ng mabigat. Na mas mabigat sa anak natin. So, yung si baby lang ang pinakamabigat na bubuhatin natin. So, huwag tayong mag-aala superwoman na magbubuhat tayo ng mga timba-timbang tubig. Tapos, maglalaba-laba tayo. Bubuhatin natin yung mga damit, nabasa. So, guys, huwag na huwag yung pwersahin yung katawan ninyo, yung mga matras ninyo. Just ko, baka malaglag. So, kailangan ingatan yung katawan ninyo. So, huwag tayong magbubuhat na mabibigat, okay? Na pinakaano ninyo, kasi nakakapinag talaga yun. Pag nagpagod tayo ng sobra, tapos nagbuhat tayo ng mga tapos nagpupuyat tayo. And wag na wag po tayong magpapalipas ng lungkot. So guys, kain-kain din pag may time, no? Baka nagbabad na lang sa cellphone, So guys, wag po tayong gano'n. So, kailangan kumain tayo sa oras. So make sure na makain kayo ng almusal, tapos pwede merienda, tapos merienda ulit, tapos yun, pagkapunan. So, kailangan kumakain tayo ng gusto ng pagkain. And then, inom din tayo ng milk o inom tayo ng mga maliligam-gam ng tubig. Yan. Para mag-produce tayo ng mas maraming milk. And then, masasayan natin si baby. So, ito yung baby ko. And, guys, natin hindi tayo mabigat. Okay? Kasi hirap na lang ang mabigat. Kasi yung ako mabigat, guys, 6 months bago ako bumalik. Hirap-hirap. Hindi ko talaga naalagaan yung baby ko noon. Nung 6 months na yun, running months na yun. Pero nung na yung aking katawan, nung nakarecover na ako sa Milan, may mga vlog ako about it. So, hanapin nyo na lang dito sa aking channel yung about sa Milan na kung anong ginawa ko para gumaling ako sa Milan ko. So, guys, hirap-hirap gamutin ng Milan. So, na-hospital ako, nagpasira po sa psychiatry, lagi ako pang 6 days pa lang namin ngayon ni baby. So, maliligo ako after 2 weeks ng pagkapanganak ko. So, maliligo ako niyan sa 24. So, 24 pa ako maliligo. March 24 pa ako maliligo. So, it's okay guys, kahit mag-amoy-amoy tayo na maasim. So, makakapag Ihalamos-hilamos naman tayo ng mga maligam-gam na tubig, and then lagyan natin ng alcohol para mamatay yung mga bacteria dyan sa katawan natin. And then number 110, i-proper hygiene natin yung paghuhugas ng puwerta natin, guys. Tsaka umupo tayo sa mainit na yung pinakulong dahon ng bayabas, umupo tayo doon. And then, para mainitan yung puwerta natin and mamatay yung bacteria doon. And then, mabilis mag-heal yung tahi. Kung may tahi man kayo. Ako, wala akong tahi ngayon pang third baby ko. So, wala akong tahi. So, saya-saya ko. Pero, siyempre sa mga may tahi, mas mabilis mag-heal. Totoo yun. And then, mabilis mapunit yung sinulid. Pinangtahi sa inyo, mabilis maputol. So, kailangan naiinitan yun, na-expose sa init. So, guys, sana nakatulong sa inyo itong video na to. Kung di pa kayo nakasubscribe, subscribe na, guys. So, and click the bell button para ma-notify po kayo sa mga susunod ko pa mga video. So, good luck, guys. Stay safe and then be healthy, ha? Huwag tayo magpapabinat. And, alagaan natin mabuti yung sarili natin. And, stay baby! Goodbye, guys. See you on my next vlog. Bye. Love you and God bless you all.